Vespa grips. Vespa grips. Ito yung 2020 Vespa Piaggio. Ito add-on daw to for 50. Wala binibili yung sandalan kami. Ano siya? Lumabas cash 151, no? 150,000. Ano to, yung old school. Old school headlights pero hindi pa siya LED, no? Hindi pa LED. Tapos yung gulong niya, I know, I get Green Experience Technology. EFI, Vespa. EFI ka ito. EFI ito, no? Ayun, no? Tapos ito may binila na ito separate to. Sa gate po namin. Ito Vespa hiwalay. Tsaka itong sandalan. Okay, start. Press the brakes. Start. Yung dash niya napakaganda. Start button. Sige. Wala itong kick na walang kick. Meron. Susi, ignition, engine check, light, oil check, start engine. Yun. Walang kick. Wala siyang kick. Para siyang generator. Basta yung induction motor nga, hindi na siya nag-aano ng torque. Hindi na nagre-require ng torque. Kaya ang daming mga motor ngayon wala nang kick. At malaki ang side mirror. Stainless, old school. Ito lahat. Old school. Parada mo. Ganda. Ano kaya yun? Ano yun? Yung ba yung lalagyan ng gas? No? Compartment, baka air filter or access sa makina. Hindi. Meron dito siguro yun. Kung paano buksan yun. Tignan natin ayun, ito yung gasoline. Gasoline, battery, helmet, manual. So kasya helmet sa compartment. Ano to? Half face. Half face. So ito yung Tapos ito gasoline. add-on, binibili. So lumalabas plastic ang niya, no? Plastic kaya? Tangke niya. Original Vespa Box. Kasya uli ang half face. full face kasha. Tapos may basahan, may wallet, Seiko. Seiko wallet. At saka ito raw yung phone binibili mo. Ngayon, naka-sticker lang yan, no? Wala naman tornilyohan, eh. Naka-tornilyo. Yun, may tornilyo. Binibili sa hiwalay. Sa Tapos, yan ang niya, platform. Ang laki. Tapos may compartment dyan, oh. May compartment. Tapos tignan nyo yung alloy rims niya. At meron dumadaang pusakal. dumadaang bukil. Ang mukha niya, tignan mo, ganda ng mukha. Tapos meron siyang ito, ang galing ito. Brake disc. Front. Sa likod. Drum. Sa likod drum. Kahapon nagpunta ako sa Kawasaki training. Talaga daw 80% pala ng stopping nasa harap. Kaya pala kahit nasabihin mong disc pa ang likod, kung ang harap mo ay hindi disc, bali wala rin.
Kaya tama lang daw na kahit na i-drum yung likod, basta ang importante yung front ay this. Parang old school na new, ano? Old meets new. Kasi ito mukha nito luma nito Pinara mo yung Royal Enfield ni Kuya Lal. Dati yun, di ba? Oo, luma na yun, 60s pa yun. Pero ito, inay na. Meron na siyang F5. Yung kay Lal ba, F5 eh? Pinalik sa cars pa rin.